Magandang araw mga kabitbit. Welcome back po sa aking channel. Ngayon re-reviewin po natin itong Huhu o Huho. Yan, kung anong gusto nyong pagkaka-pronounce. Xiaomi 10-in-1 multi-tool. Ito yung box nya. Yan, wala namang special sa box nya. Ganyan lang. Ayan, may marking siya dito. Sa loob, wala siyang manual. Ang kasama lang ay yung pinaka-plastic na lalagyan ng tool. So, ito po yung tool. Yan. So, i-compare po muna natin siya bago natin siya buksan at pakita sa inyo sa ordinaryong knife. Yan. Sa bag out. So, yan po, size comparison. Sa maliit na multi-tool, Leatherman Squirt. Parehas po halos ng size nito ng Micra o Micra. Ito naman ang full size na multi-tool. Yan, wala pa ako ng Leatherman pero ganito po ang full size. So makikita nyo, nasa middle yung size niya. Yung range ng size niya, nasa middle. So tanggalin na po natin yan. So, sukatin po muna natin yung close length niya. Halos 3 inches. Yan. Dito, halos half inches. Yan. Kalahating inches. So, open na ho natin. Dito muna sa labas, magsimula tayo. Meron siyang knife. Yan. Parang tanto yung blade niya, blade shape niya. Slip joint lang siya, so non-locking po. Ayan. Pwede nyo i-adjust dito para maigpitan nyo. So, sa kabila, meron naman siyang package opener. Ayan. So, sukatin pala muna natin yung blade length. Blade length niya is mga 2.5 inches. Yan. So, dito nga, sabi ko sa inyo, meron siyang package opener. Meron siya ditong nail file. Yan, sa kuko. Ayos na ayos yan. Dito sa kabila, meron siyang flathead. Yan. Saka, bottle opener. Sa kabila, meron siyang small flathead. Micro, pang mga reading glass. Okay yan. At meron siya ditong SIM card injector. Dito nilagyan ko na lang siya ng toothpick. Nakuha ko to sa mga Swiss knife. Yan. Kasya kasi siya rito. So parang na-modify ko na lang rin. Yan. Hindi naman siya mahuhulog dahil naipit noon. No? So yun. Sa labas meron din siya ditong tweezer o chane. Ayan. Dito, kung makikita nyo, tinaliman ko kasi yung dumating siya pabilog. Hindi siya masyadong nakakakuha. So, ito na modified ko na. Nakakakuha na siya. Mas maganda na siya. Sa kabila, meron siyang panghinunuli. Ayan. Tapos dito, yung lalagyan ng lanyard. Natutupi yan. So, pwede nyo ilagay. Ito, kinabit ko na lang. At yung main tool niya, dito sa loob, yung scissor, spring scissor, spring loaded scissor. So ikumpara natin siya sa full size na scissor. Yan, makikita nyo sa scissor ng next tool, halos same size sila. Mas maliit lang ng konti. Yan. So testingin natin yung function niya. Magsimula tayo sa papel. Ito, papel. Cut natin. Ayan, kita nyo naman. Pakadali lang gamitin. Next, sa ating cardboard. Ayan, karton. Ayan. Ayos din, kayang-kaya. Next, sa paracord. Ayan, paracord po yan. Tingin natin. Parang gumugupit ka lang ng buhok.
Next, sa rubber mat, yung mga sa flooring, ayan, mat yan. Parang wala lang. Sobrang lambot. Testingin natin sa stick, mga barbecue stick kung kaya niya. Yan oh. Parang pliers yung dala-dala mo, parang cutter. Next sa leather. Yan. Kayang-kaya niya rin. So yan. Subukan natin dito. Ngayon ko lang testingin sa nail clip. Yan, yung mga pang ano natin sa mga paper clip yan. Kung kaya niya. Oh, kaya niyang putulin. Nakita nyo? Napakatalim. So, testingin naman natin yung knife niya. Dito, yung knife. Sharpness test. Out of the box, yan. Medyo hindi siya ganun ka-sharp. Yan. Okay naman. Hindi lang siya ganun. Siguro kailangan ko tong hasain ng konti. Subukan natin sa cardboard. Yan. Sa paracord, testingin natin. Yan. Ito naman, yung package opener, kagandahan nito, pag may mga bubuksan kayong package, halimbawa ganito, igaganito nyo lang yan, mas safety, madali nyo mabubuksan. Yan, di ba? So, ayun, ito, ayos na ayos, affordable. So, pwede nyo siyang dalhin kung sa office kayo nagtatrabaho. Medyo may kabigatan siya eh. Mga konti lang ang bigat ng nitong Nextool Flagship Pro. Yan. Wala siyang pocket clip. Tingin ko pwede nyo siyang lagyan. So, yan, dinagdagan ko lang ng toothpick, ng lanyard, saka na hinasa ko lang yung tweezer niya. So, ayan, nakita niyo yung ating review sa Huhu Xiaomi 10-in-1 Multi-Tool. Salamat sa panonood mga kabitbit. Ingat po kayo lagi as always. God bless po. Pa-subscribe na lang po, pa-click ng like and share. Salamat nga pala kay Bro Jasen sa pagsuporta sa aking channel. Pati na rin sa ibang member na EDC Multi-Tool and Blades, EDC Philippines. Ingat kayo lagi mga bro. Keep safe. As always, God bless. Salamat mga kabitbit.